Yes! Timer starts now. Tao! Hi guys! It's me, Lady Lee Fernandez, and welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan, so it's another day at panibagong video na naman ang share ko sa inyo. Ayan, so for today's video is we will be doing the Pinoy Nyo, the Siblings Edition. Ayan, so here beside me is my brother, kung saan siya yung magbibigay ng mechanics ng aming laro for today. Ayan, so take it away. Ang mechanics ng Pinoy Henyo, first word is 20 pesos. Then, second word, 40. Third word, 70. Then, fourth word is 1,000. Ang pinakamahirap, Na word is 3,000. 3,000. So, 5 words po lahat ang sasagutin ni Mayora. Ayan, so 5 words daw siya guys. So, every word is may katumbas na price. So, sinabi na po na yung price. So, every word po is may 1 minute lang. So, 1 Perfect minute na, lang ha? siya guys. So, let's go and let's start! Okay. Ito yung first word guys. 20 pesos. So, worth 20 pesos itong first word natin. So, may see the look. Timer. 1 minute. Daman. Starts. Oh, 1 minute. Oh. Yan, 1 minute. Starts now. Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Oo. Isa paa. Hindi. May hayop na isa na paa. Hindi. Dalawang paa. Oo. Hindi, hindi. Dalawang paa. Hindi. Apat ang paa. Oo. Sa loob ng bahay. Hindi. Alaga natin. Oo. Baboy. Hindi. Kambing. Oo. English. Oo. Go. Oy. 20 Good. pesos. May 20 pesos sa cash. 20 pesos. Kasi- May natira pang 27 seconds. Ngayon, 20 pesos lang. It's basic. paano masabi? Second word na tayo guys. Last 4. Down to 4. This is the second word, 40 pesos. Yun na, pakita mo yung 40 pesos. Second word. 40. Alam niyo yun dun sa wrestling. Timer. Round 2. Timer starts now. Tao. Hindi. Bagay. Oo. Sa loob ng bahay. Oo. Sinusot ng tao. Hindi. Nakikita sa loob ng bahay. Oo. Appliances. Hindi. Gamit sa bahay. Oo. Sa kusina. Hindi. Sa CR. Hindi. Sa kwarto. Pwede. Sa kwarto. Pwede. Sa sala. Oo. Sa sala. Oo. Sofa. Oy. English. Ay. 36 seconds. Sofa. Sofa. 40 Baka may pesos. naririnig ka dyan. I have already 60 pesos. 60 pesos. Easy, basic. Basic, 60 Third. pesos. Guess word. Okay, so round 3, number 3, 3 word. Ay, pang tatlong lalayo ko na. Pagit ng sulat ko. Next, number 3, third word. Third word for 70 pesos. Round 3. Timer starts now. Tao. Hindi. Bagay. Oo. Bagay. Oo. Sinusot ng tao. Hindi. Pwede. Excuse me po. Sinusot ng tao. Hindi. Ginagamit ng tao. Oo. Sa CR. Hindi. Pwede. Sabon. Hindi. English. Oo. English. Taas mo, madaya. Sinusuot ng tao. Ay, ginagamit ng tao. Oo. Sa CR. Pwede. 70 Kinakain. pesos. Ay, gamit Hindi. pala. 70. Ginagamit sa mukha. Hindi. Pag
Pag naliligo. Hindi. 11 seconds! Ah, 6, 5, 4, 3, Toothbrush! hindi, 2, Toothpaste! 1, 0. I'm sorry. Cellphone! Ay, oh. sa CR daw, sa CR. Pwede naman, nagsiselfone ka sa CR, di ba? Oh my God. Ginagamit ng tao. Cellphone ginagamit daw sa CR. Oh my God. Sa bagay, ganun din naman pag minsan, di ba? Sayang, 70 pesos. My God. Sayang, but still, I have my 60 pesos eh. Fourth word for 1,000 pesos. Ay, fourth word na. Pahirap na ng pahirap. Hindi ko nakuha yung 70 pesos, sayang. Fourth word. Fourth word, pahirap ng pahirap, 1,000. Okay, round 4. Timer starts now. At dulo ka naman kasi. Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Lugar. Yes! Oo! I hate lugar. Pilipinas. Oo! Luzon. Oo! Affect yung tunog nga eh. Luzon. Oo! Manila part. Hindi. Pangasinan. Hindi. Tourist spot. Oo! Malamig. Hindi. Bagyo. Hindi. Lugar. Oo! Pasyalan. Oo! Burnham Park. Hindi! Hindi nga Bagyo eh. Beach. Beaches. Pwede. Beaches dito sa Pangasinan. Hindi nga. Okay. Swimming pool. Hindi! Lugar nga eh. Lugar. Bagyo, Pangasinan, Luzon. 8, 7, Pangasinan, no, Bagyo, hindi. Tagaytay. Hindi! Manila. 4, 3, 2, 1, 0! 1,000! Sorry! Ilocos. Hmm. Ay. Yung napuntahan mo, Sayang. hindi mo Meron tayong Ilocos Norte, dapat specific. Ilocos Oh. Norte, Ilocos Sur. Basta Ganun. Ilocos. Sayang, 1,000. Dapat tinanong mo kung meron, napuntahan ko na ba? Meron ba ako Sayang, ng ganito? napuntahan ko na yung Ilocos. Ganon. Ilocos napuntahan ko na, sayang. Fourth word, ang pinakamahirap. Dapat meron o wala, ganon. Tip ko yon. 4,000 pesos. 4,000 daw. Ay, 3,000. I'm sorry. 3,000. Fourth word. Yeah. Last word. Ay, 5 na yan. Pang 5 na. Pang-sipikatay na. Pang fifth word. Yes. Timer starts now. Tao. Oo. Parte ng katawan ng tao. Hindi. Sinusot ng tao. Hindi. Ginagamit ng tao. Hindi. Nakikita sa bahay. Pwede. Hindi ito pwede mo na naman. Nakikita sa loob ng bahay. Hindi. Ginagamit ng tao. Hindi. Sa labas. Nakikita sa labas. Oo. Transportation. Hindi. Ano yun eh? Tao nga transportation. My Ang God. tao. Ginagamit ng tao. Nakikita sa labas. Pwede. Hindi. Lumilipad. Hindi. 25 seconds. Ginagamit ng tao. Hindi nga. Kulit. Ay, ano ba yung category? Ginagamit Tao ng nga. tao, ginagagamit ng tao, nakikita sa labas, sa loob. Meron ako! Wala! Wala. Wala. Wala ako. Wala na. Tapos na pala. Wala ako. Wala. Wala. Extend. Extend. Oh, sige. Extend. Oh, 1 minute ulit. 1 minute. Wala ako. Oo. Wala ako. Wala ako. Tao wala. Trabaho. Wala akong trabaho. 3,000 yan. Galingan mo. Wala ako. Oh, wala ba? Wala ako. Wala. Tao. Wala. Joke. Joke. Misty. Wala naman talaga akong jowa. Bakit? May 3,000 My na gosh. I have Yung 3,000. 60 pesos. Oy. At least may 1,700 pang natira pang price. Hindi mo na akong jowa. So what? May tira naman ako.
may pira ka. Jowa. Wala ka naman, Joe. May pera ka naman. Oh my God. Mas mabuti lang may pera ka sa ano. Di wow. Ayan guys, so that would be all for today. So, wala daw akong jowa. Di ba na? Ayan, so nanalo po ako ng 3,060 pesos. Ayan, so that would be all for today. Sana po nag-enjoy kayo. Ayan, so kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, mag-subscribe na at i-click ang bell button para ma-notify ka every upload ko ng video. Bye! Excuse me po.